tatlong nag-apply ngayon. Yung kapatid ni Rubilin na suki ko. Tapos yung dalawang labor niya. Yan. Ayan sila. Kita mo? Ayan sila. Tapos kanina, meron din pumunta dito. Yung unang-unang applicant today is from Habitat. At mag-uumpisa na raw sila bukas. Ito namang grupong to, kukunin din namin para mas maraming matapos. Na lahat matrabaho. Yan na sila ngayon ang mag-continue ng trabaho sa atin. Is April 8 at kumakain kami ng itlog, pandesal with corned beef and cheese. Ayan ang almusal namin guys. Ngayon ay nawala na yung visitor. Papakita ko sana yung visitor eh. Nahiya yung visitor. Merong dog kasi tumatayo doon kay Janjan. Tinatayuan niya si Janjan humihingi ng pagkain. Ayan oh. Si Brownie oh. Oh. Ano? Oh. Humihingi oh. Ay nako. Yan yung dog na taga baba. Minsan lang nakakaakyat. Ay ngayon oh. Humihingi pagkain. Magawa ng paraan na nakaakyat na rito. Ayan na nga. Tanggalin na nila yung ano ng poste, yung forma. Ah, yung forma. Rin lang tayo. Lagi tayong pinipicturan, i-video naman natin sila. Ayan. Sige, kunin mo picturan, i-video put ka na ako. Ito yung dalawang natanggap na galing sa Ninja Van. Okay, ito 271 plus 254. Yan. Yan ang price at hindi ko pa alam ang kung ano ito. Buksan natin, hindi ko alam. Kasi masyadong liliit. Tamad akong magbasa niyan. Basahin nyo. Ito, basahin nyo. Oh. Ang liliit. Okay. Buksan natin. Without further ado, let's open it. Oh, ito yon hinahanap ko. Matagal ko nang inantay. Chuchal. Napaka-chuchal. Oh, ang ganda. Ang ganda naman. I-try ko ha. Wait lang. This one is 271 pesos ang bayad ko. Okay, ang bayad nito, guys. Itong leather nito ay crocodile. Kita mo ang design? Ang ganda ng design, no? This is for iPhone 13 Pro Max. Ito yon yung cellphone ko ay meron na akong cover pero gusto natin pagka may mga pupuntahan magkakaiba naman ang cover ganon pa kikay effect. Okay, so 271 with the delivery charge or shipping fee, and then i-try natin kung ano itsura. Try natin. Uy, hindi yata kasya. Ay, kasya. Ayun. Uy, ang ganda. Tapos, very elegant kasi golden ang edges niya. Nakita mo, golden. Parang, oh, super elegant. Crocodile yan? Ang ganda, crocodile. Wow. At nakalagay dito, mabasa mo yan,
Oh, pretty. Hey, pretty. Very pretty. Yes. And then another one, dalawa kasi yun eh. Akala ko magkahiwalay na date silang darating kasi magkahiwalay na date na in-order. Yun pala, iisang store pala yung binilhan ko. Ako hindi ko tinitignan kasi ang store. Ang tinitignan ko pag nag-order ako guys ay yung product and then yung quality and then the reviews. And then dito is 254. Mas mababa ito with the shipping fee. So, obvious. Case na naman ito. Ayan, oh. Maganda rin ito. Kasi ito yung transparent. Kung di ako magkakamali, dahil dalawa lang naman yan eh. Yung transparent naman, parang naked lang yung cellphone mo. Parang walang cover. Parang walang case. Ay, ito yun. Tignan mo. Ang hirap pang buksan. Bakit ganun? Wow, transparent nga. Wow. Oo, ganun pala. Butas na ganun. Laki ng butas para dun sa... Ayan. Ito naman, meron na siyang para protection sa lens. Okay. Tanggalin natin uli. I-try natin yan. Okay. Ito yun. iPhone 13 Pro Max na cellphone ko ay may dalawang cover na bago today. Plastic lang siya guys. Na maganda kasi, simple lang ang dating. Ayan, gusto ko simple lang. Ganyan, para siyang, kitang-kita mo siya kung ano siya na cellphone. Ayan, ganda. Oh, diba? Oh, naipakita ko na naman yung dalawang packages na 2 parcels na dumating sa akin. At si Manong ay, kilala na ako dahil pabalik-balik siya dito sa gate namin. Tuwan-tuwa siya. Sabi ko sa kanya, ay kunan din kita ng video dahil lagi mo ako kinukunan ng picture. Okay, so yun ang parcels natin today. Okay? Dito sila, nagmimerienda. Ayan. Napay na, bili na opat na pan. Wa ninyo kan Saan naman mo? Na di sila, nakakanaog na. Sila open lagi ni. Ang tatlong. Adi ara. Nandito na yung kukulamber. Oh, diri wait lang wait ka. Galigwa mo katuod sa inyong CR na CR diri Oh, kana. Oh, manginanglan mo CR na CR ari Okay. Dis aman mo. Ha? Pangita ko, nawa man sila. Naman litog sigarilyo? Saan mo doy? Litog sigarilyo? Ala ka, natusok ang tiil mo? No. Pila ka bok ni? 30? 100 manggod ni. Uwang pag 70 na? Okay. Okay. Ako guys, ipapasilip ko lang sa inyo yung mga plants natin dito sa Petit Jungle 2 na matagal na natin din nasilip yung mga tanim natin guys, no? Nakita ko dito, ang unang-una kong napansin ay itong si Betchy Eye. Ito yung King Anthurium. Ang haba nitong bagong leaf niya. Wow, very nice. At si Queen Anthurium naman, tingnan natin yung asawa niya. Ito yung sinira ni Bagyong Odette guys. At ang haba rin ng bagong leaf niya. Oh, matagal ko nang di na ipakita sa inyo. Tingnan nyo yung yung giant mycans natin. Oh, ang ganda. Kita nyo?
Ang gaganda nila dito. Very, very guwapa. So, so, so guwapa. Ito naman ay parang natumba. Si Thai Constellation. Natumba yung kanyang pole. Ayusin yan. At ayan, nandyan pa rin yung malalaki natin. Lalong lumaki si Popeye. Kita nyo? Ang laki-laki ni Popeye ngayon. Oh my God. Ayan guys, meron lang ako pinasilip sa inyo na konting happiness natin sa mga plant enthusiast at saka nagmamahal ng mga ganyang mga bigay ng God. Ayan. At ito ay namulaklak. See? Ang ganda, no? Ang ganda. At alam nyo, may babalita ako. Itong bonsai na sampalok ay lumaki ng gusto. Nahayaan kasi dyan sa sulok. Ayan, tingnan nyo. Oh, yan lang ang pasilip ko today. Konti lang pero ang ganda, di ba? Ang gaganda nila pero usog. See? Ang lalaki ng mga leaves ng mga giant natin dito. See? Talaga. I love my plants. I love them. Iba't ibang mga shades. Iba't ibang beauty. Okay, let's go. At alam nyo guys, na-busy na naman kami today because of 2 groups of workers. Ay, may nakita ako dito. Oh, dalawa na ang leaves niya. Ayan yung na-propagate natin na yung silver blush. Ayan ha. At may kukwento ako. Nagpapasalamat ako ng malaking-malaki at maraming-marami and forever and ever napasalamat sa Panginoong Diyos dahil parang nagmilagro lang ang nangyari kagabi kasi super talagang ang lakas-lakas ng ulan na parang yung bagyong Odette ang dating. Nag-warning ang NDRRMC 12 midnight at may darating daw na ganyan nga na sobrang baka mag-orange rainfall sabi at baka magka-landslide. 12 midnight talagang napabalikwas ako. Sabi ko, naku, Odette na naman, para na namang Odette. Ngayon, sabi ng asawa ko, baka hindi raw makatuloy ang pagpapatrabaho dahil nga ganun ulan. Ang sabi ko naman, baka ibinubuhos naman ng God. Lahat-lahat na ng ulan para matapos na. At bukas ay pwede na tayong magpatrabaho. Sabi ko, ayun na ang nangyari guys. Tapos ngayon, dumating ng 2 groups of workers. Talaga namang ang saya namin. Talaga naman nagpapasalamat kami na napaka dami sa Panginoong Diyos dahil ganun na ang nangyari. Ayan na nga at nagtatrabaho sila ngayon. Salamat po. O Diyos ko. Thank you Lord God. Thank you so much. So much. Ako naipit ito na deform na. Na-deform na si Campus Portuanum. Bakit dumikit ito? Ang ganda ng shape nito guys. Oh. Na-deform na siya. Ayun, yan ang binalita ko. And then, okay. So, ayan. Hintayin natin kung anong matapos. At itong mga plants natin ay masaya sila sa nakikita ko. Ayan. Pila na ni? 55. Pila na? 65. Ang panang 35. Yun. Patuloy ang trabaho nila sa taas. Ayan, sinong teban. Oo. Tapos ka nang Wala ang mga bago na nangyari. Pag-uban, naana ba? Oo, wala kayo na. Wala. Ito na.
undertime itong mga ito. Sabihan ko na lang na umuwi. Kasi 4:25 na. Ulan man, hindi na Oh, dili pwede. Siya mag-stop naman na ito. Pwede na. Ha? Di Natinas? Ikaw? Oh, ikaw. Sige. Ay, bukan. Ayan, natapos ang araw natin. Magpaalam lang ako guys para ma-close na itong isang video. Bye-bye guys. Natapos ang pagpapatrabaho namin today na isang group na dapat sana 5 o'clock pa lalabas. Nakalabas ng 20 minutes before their time na they're out. Pero okay lang yun kasi may reason umulan kaya paminsan-minsan ganun talaga nangyayari. So bye-bye, see you again on the next video. Bye-bye guys, love you guys.